welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna do mukbang fruits with 10 facts about me. So let's get started. So what we got here? We got those fruits, okay? And let's start here. We got langsat. Yes. And we got rambutan, grapes, dates, strawberries, plum, blackberries, blueberries, and watermelon. So I'm so happy because I have this durian, and here in Kuwait it's so expensive. This durian is so expensive. And we got this melon. Wow, we got this sugar cane. Look at that, sugar cane. See? And we got pineapple. Look at the pineapple. Pomelo or grapefruit. And banana. And okay, we got mango. Look at this huge mango. Look at this. See? It's huge. With what I got here? Bagoong. Okay, mamaya isaw-saw ko yan sa bagoong na to. And we got this kiwi, guava, mangosteen, mandarin, this pomegranate, pear, nectarine, and apple. Okay guys, so let's start the fruits mukbang. Dito tayo. Ang tamis. Super sweet ng watermelon. Ito naman, melon. Matamis din. Okay, so mag-start na ako. Let's start off 10 facts about me. Number 10, my name. So my name is Bainer Al-Bahari. I was born in Philippines. Ang probinsya namin is sa Dato Paglas, Maguindanao. Doon ako lumaki. Number 9. I'm married to Professor Tariq Al-Bahri. Number 8. I have son. His name is Adam Al-Bahri.
He was born in USA, in Florida. He's 8 years old right now. Okay, ito na naman tayo. Pinya, pineapple. Tamis din. Ang dami nitong fruits na to, hindi ko to maubos. Okay, number 6. Where do I live? I currently live here in Kuwait, Mangaf, Kuwait. And number 5, my occupation. Okay, obviously I am housewife. Kasi ayaw ng asawa ko talaga magtrabaho ako eh. Noon ko pa gustong magtrabaho pero ayaw niya talaga. Sabi niya, binibigyan naman kita ng pera, so for what pa sabi niya na magtatrabaho ka pa. So, wala akong magawa. Kailangan natin siyang sundin. Pero ano naman, may ginagawa naman ako sa bahay. Tsaka pag may klase si Adam, hatid sundo ko siya. Tsaka yun, nagluluto naman ako. Ayan. May ginagawa naman kahit papaano. Alright, so ang daming prutas, hindi ko alam kung alin ang uunahin ko. Ito grapes. Hindi ko talaga ito maubos. Kailangan ubusin, no? Pero hindi. Hindi ko kaya. Blackberry. Blueberry. Number 4. What is my favorite color? My favorite color is obviously purple. See all of this purple? You can see purple. Really, I love purple color. Purple and pink. But this is the number 1, purple. So, ikain muna natin. Langsat. Super tamis. Yum, yum, yum. So we are in number 3. My hobbies. Okay, my hobbies are cooking. That's number 1. I love to cook. And also I love to travel with my family. Yan, gusto ko talaga mag-travel. Kasi pag nagta-travel ka, feeling ang saya-saya talaga pag nakakapunta ka ng ibang lugar. Super saya. Medyo marami na rin naman akong napuntahan na lugar.
Alhamdulillah. And then also, I love planting. I love flowers. Gusto ko talagang magtanim ng mga flowers. Saka minsan ano rin, kumakanta. Yan, gusto ko talagang kumanta. Kahit wala naman tayong boses, at least, di ba? Masaya. Strawberry, strawberry. Number 2. Number 2 is, excuse me, my likes and dislikes. My likes is true people, true friend, honest, you can trust, hindi plastic. Kung may hindi siya gusto sa'yo, dapat sabihin niya. Okay? My dislikes, yung backstabber. Backstabber talaga. Plastic. Yan, dislike ko talaga yan. Gusto ko na ako. Hindi pa ako nakalahati. And then my favorite food. My favorite food. I like fried food. Okay? Kahit ano basta fry. I like Jollibee, KFC, especially Filipino food talaga. Yan ang pinaka-favorite ko talaga. Yun, Filipino food. Dami ko talagang makain pag Filipino food na. Hahanap-hanapin mo talaga yung Filipino food. Ay, busog na ako. Pomelo. Maasim na matamis. Guava. Hindi masyado matamis. Pero okay lang. Okay naman pala. Matamis din dito. Medyo ilalim. Mangosteen.
fruits ko pala. So, ang favorite fruits ko is mangosteen, langsat, or lansones. Ito talaga. Tsaka, durian. Durian, oh, ito. Durian to, durian. Super favorite ko talaga to. Yan lang, lansones na naman. Pear. Tamis. Kailangan ubusin. Rambutan. So, number 1 na tayo. Number 1 is my goals. Well, ang goals ko naman is alhamdulillah, natupad naman lahat ng pangarap ko. I'm happy. Alhamdulillah, contented. I'm happy naman kasi natulungan ko naman ng pamilya ko, alhamdulillah. Lahat naman ng gusto nila na ibibigay ko naman sa kanila. So pag happy sila, doble ang happiness ko. Ganun tayo eh. Mapagmahal na anak. Kaya pag happy sila, super saya ko rin. Para sa kanila. Diba? Yung lahat ng gusto nila na ibibigay mo naman. Kaya, thankful talaga ako sa asawa ko. Andyan siya palagi sumusuporta. So, yun. Sarap nito, crunchy. Crunchy na sweet. May pagkaasim konti, pero nangingibabaw ang sweet. Fresh na fresh. Ay, busog na talaga ako. Dito tayo, sugar cane.
Ay, ang tamis. Tagal ko na hindi nakakain to. Oh. Hindi ko na matandaan kung kailan pa ako huling nakakain nito. Ganyan ang pagkain yan. Yan. Tatanggalin mo yung ilalim niya. Yung juice lang niya ang kakainin mo. Harap. Ang lambot. Yung ibang sugar cane, maalala ko, matigas. Na, you know, hindi masyado sa mas-sweet. Yan, nabulol naman ako. Okay, tama na ito kasi hindi ko na maubos. So, dito tayo sa mango. Mango. Ito, isaw-saw ko to sa bagoong. Ang dami nito, oh. Hindi ko maubos to. Guys, tingnan nyo, oh. Bagoong with mango. As I said, I'm so very thankful to my husband for always there, for supporting me. He's very supportive man. And I forget to say that he is Arab, Kuwaiti. Saka super bait niya, alhamdulillah. Wala na akong masabi sa kanya. One more mango. OMG, kaya ko pa ba to? Mango na matamis pero sinasawsaw sa bagoong. Ayan, dito ka pa talaga makakita ng ganyan sa akin. Yum. Okay? Hindi ko na kaya ang banana. Ito na lang ako sa apple. Crunchy. Ayan guys, may nakalimutan pa pala ako.
sa occupation ko. Ayun nga, I'm plain housewife. Gusto kong magtrabaho, ayun ang asawa ko. Pero kahit papaano naman, nakapagtapos din naman ako ng pag-aaral sa Smith, Takurong City. Smith is Southern Mindanao Institute of Technology. And nakapagtapos ako ng computer technology. About my husband, he was doctor and became a professor in Kuwait University. Ayan. Favorite ko rin talaga itong avocado. Kiwi. Tamis. And the last is my very, very favorite. Start ko na. Durian. Smells so good. OMG. OMG. Yung ibang tao nababahuan dito, pero ako, bango-bango ng pag-amoy ko dito. Yung asawa ko talaga. Yung asawa ko, ayaw niya nito, ayaw niya ng amoy. Okay naman daw ang lasa, pero ang amoy niya talaga, hindi daw talaga maganda ang amoy niya. Pero ako super gusto ko to eh, ang amoy niya. Lalo na pag kakainin. Grabe, mahal. Mahal ito sa Kuwait. Yung ito lang, 5 KD and half na ito. How much 5 KD and half? More than 700 ba? Sarap. My favorite. Hindi to maganda kainin ng mga high blood. Kasi nakakataas ng dugo. Pero ako, okay naman kasi okay naman ang dugo ko. Medyo anemic pa nga eh. Grabe. Busog na busog ako. Ito na lang ang last. Para hindi ko na mauubos.
Napaghalo ko ang bagoong at saka mangga at saka durian. Ewan ko kung okay lang ba ito sa tiyan ko. Halo-halo na. Yum, yum, yum. Sobrang busog na ako. Ay, last na lang talaga. Parang puputok na yung tiyan ko. Nag-expand na. Ganun na. Ay, parang sasabog na. I'm done. Okay guys, please don't forget to like, subscribe, and please click the bell button for notification. Thank you, thank you, thank you. Thank you for watching. Bye everyone. Mwah.